special day for me because I'm starting to vlog for the first time. I'll try to vlog my day just to show you guys my day-to-day habits, day-to-day things to do. Today's gonna be a special day. We're gonna go to Sambokojin and eat some good samgyeopsal sushi. First things first, I'm gonna go get and pick up Meike from her house because she's coming with us. Very happy. We're gonna eat good food. Then it's Ate Ami's birthday today. It's November 5th, 2019. I'm just trying to document it, trying to see how this thing goes because this is my first time to vlog. So that's all. Try ko mag-shoot buong araw. Then hopefully you guys you can find it interesting, or if not, just comment down below what do you think. See you later. The usual traffic in Katipunan. Dars! Hi! Kamusta? Hi! Yan! Hi! Hi, Chichi! Chichi! Ano? Good night. Ikaw talaga, tutulugan mo na naman ako. Magalaw ka? No. Sino ka? Chichi. Chichi! Oh. Yung shoes ko naiinis ako eh. Bakit? Patingin na sa shoes mo. Parang, Oh man, what happened Dumi ba? there? Explain mo kung ano nangyari. Yun, naulanan. Saan? Toronto! Naiinis nga ako kasi naulanan, tapos nabasa, tapos naging para na siyang 10 years sa cabinet. So nag-nerd ka, Chichi? Hindi, bakit? Unpredictable yun. That's weather. Oo nga, sa Toronto, no? Pero it's your favorite, Country. kaya okay lang, no? Kaya nga, naiinis na nga ako, inantok na ako. Hindi ko na nga naintindihan na feel ko eh, parang nababaliw na ako. Bakit ka nababalo, babe? Relax ka lang. Calm down, ha? Breathe in, breathe out. Try to mag-vlog. Try ko mag-vlog. Legit. Yun, dapat. Hala, nagpa-vlog na, diba? nagda-driver ka ba? Tama na, ayoko na. Okay, bye-bye. Bye-bye ka na, bye-bye. Guys, hindi ba daw pantay yung kilay niya? Namin kayo daan na alis tayo hapon. Papanoorin niyo ba kami kung magpapaka-weirdo kami ng konti? Medyo weird kami, guys, pero one day we will show it in camera, pero baka not now kasi we're just starting out. Guys, quick plug lang pala sa company ni Chichi, ang It's Simply Baked. If you want one of the best cheesecakes in Manila and the best bang for your buck cheesecake, Dolce cheesecake. Baked. It's Simply Baked. I'm gonna put a link down below, and I'm gonna put pictures and everything. Follow us, follow her. Follow me. Then another thing is she has another Fairy company that handles all your created gift boxes. Any gifts. Any gifts you want. Kasama niya si Ice, siya yung girl na pupuntahan namin later Makita niyo with na later. pupuntahan namin si Ember, yung anak niya. One of the advantages ngayon sa Philippines is ang traffic. So you can technically vlog while in traffic, pero syempre it's still hazardous. I don't think it's in the law, babe, na bawal kang mag-vlog pag nagda-drive. So just cell phones and things, pero I'm not sure. Pag may tripod na ako, naiwan ko lang yung tripod sa bahay, pero I'm gonna bring it next time so I can vlog easier next time. Para naman makita yung si Chichi kasi ang ganda-ganda niya. Medyo pwede isama sa vlog. So, gagawa natin ng video si Ate Ami. Papabayad na lang tayo in, baling gift na lang natin sa kanya. Ito na lang gift natin sa kanya. Huh? Bakit? Ikaw maganda to. Si Ate Ami, she is Super cute. 42 now. So, Grabe 42. joke lang. Ewan ko, 31, 32 or something siya. Pero, ganun talaga kami. Pag magkapatid, medyo naglolokohan. Si Ate Ami nga pala, siya yung kapatid ko na minsan nakakaasar, minsan gusto mong sakalin. Pero kahit pa paano naman, friends din naman kami na paminsan-minsan. Friend ni Chichi yun, kaya hindi ko siya maaway pag kasama ko si Chichi. Parati ako pinipigilan. Anyway, makikilala niya siya later. Antay na ba yung kilay ko? Medyo! Boing, Sabi mo, boing, medyo?
Last. Bye. What's up? Happy birthday. Yeah. Hi po. Kala ko nag-vlog ka. Medyo try ko lang. Practice. Gusto ko si Rocky masarap i-frame eh. Kasyang-kasya yung mukha sa ano eh. Pag ako kasi... Oo eh. Chichi. Happy birthday. Happy birthday kay Ate Ami. Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Wala mo siya, Ate. Sinabi mo pa. Ito nga pala si Amy, ang ating ate na parati kong Na ano po? birthday wish. Sana umayos siya. Hindi siyang nagwawala. Lalo na pag galing LA, saan ko nakahaway, nakakaasar. Pero minsan naman good mood, kaya may good side. Pero yun lang, sana, anong wish mo kay Ate Ami? Good health. Wala si Meike, ganda nung good sa akin. Yung mukha ko. Good health, happy, ikaw Rocky, anong wish mo? Ng kanyang heart. Hi, happy birthday, Ate Ami. Hi, happy birthday. Sana magbago ka na. Tama na yung tulog ng tulog. Gising-gising din, na? Gising-gising din. Don't sleep your life away. And sana toothbrush din. Baka yung anong message nyo kay Ate Abby? Hi, happy birthday, Ami. I wish you Uy, all the nakakaya. best. Today and always. Your dad and I love you so much. Sabihin niyo po, I love you, anak. I love you na. I love you daw. Anong message mo para sa mga taong sumuporta sa'yo? Sa mga ugali mong palpaking? Anong message mo kay Ate Ami? Release, dali. The youngest Ang kapatid. message ko kay Ate Ami is sana tumino-tino na siya. Sana keep your perspective in life. Paano malaman mo? Malaman mo yung gusto mo sa buhay, have a goal in mind. At sana Gamit din ng deodorant. gamit ng deodorant. Tsaka tatandaan mo, nandito lang ako kung gusto mo Playmate. hihiraman ng shaver. Marami ako shaver sa bahay. At saka Playmates kaya kayo. Like kayo naglalaro eh. yun lang. Happy 48th birthday. Nye. Thank you, guys. Dad. Sobrang antok ko, grabe. Nanto ka na? Sobrang antok ko. Antok na rin ako. Yung feeling kasi ng buffet after, para kang gusto mo lang matulog after, yun. Kasi parang good night. Good Night, night. everyone.